This is your Master Patrick A and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gusto ko lang i-flex sa inyo ang aking cooking skills. Hence, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng Tiyula Itum or commonly known as the beef black soup. This is a Tausug dish that is usually served in a different occasion in a Tausug culture. So without much further ado, let's begin. Narito yung mga ingredients na ating gagamitin para sa ating gagawin ng Tiyula Itum. Una sa lahat, nariyan ang beef na kinat ko na into smaller pieces. Gagamit din tayo ng sibuyas, luya, bawang, dilaw, kalamansi, patis, beef bouillon or mas kilala natin bilang beef cubes, salt and pepper, tanglad, mantika, at ang pinaka-essential na ingredients na gagamitin natin para sa dish na ito ay ang burnt coconut or mas kilala sa aming lokal na dialekto bilang Syunog Lahing. So basically, ito yung magbibigay ng unique taste sa ating Tiyula Itum. Kaya, simulan na natin ang ating pagluluto. At this point, sisimulan na natin ang pagmamarinate ng ating meat. Unahin muna nating ihalo ang Syunog Lahing. Sunod nating ihalo ang bawang, luya, at ng turmeric. Ihalo lang natin ito ng mabuti at hayaan natin itong mamarinate ng 30 minuto. Sa oras na ito, magpapainit na tayo ng mantika sa kawali. Pag mainit na ito, maaari na nating lutuin ang sibuyas. Lutuin lang natin ito ng mga 2 minuto. Pag naamoy na natin yung aroma ng sibuyas, maaari na nating gisahin at isunod ang minarinate nating beef.
Isaute lang natin ang ating beef ng mga 30 minuto hanggang sa ma-absorb nito ang lahat ng mga spices na nilagay natin. Pagkatapos ng 30 minuto, maaari na nating ilagay ang 2 litrong tubig. Pagkatapos, isunod na rin natin yung mga pampalasa, katulad ng beef cubes, tanglad, patis, at ng kalamansi. Hayaan lang natin itong kumulo bago natin simulan na haluin. Bilang pandagdag sa ating pampalasa, lalagyan natin ang ating Tiyula Itum ng asukal. At para may kaunting anghang ang ating Tiyula Itum, lalagyan din natin ito ng sili. Pagkatapos, ihuhuli na natin ilagay ang paminta at asin. Matapos ilagay lahat ng pampalasa, pakuluan lang natin ito hanggang sa ma-achieve natin yung gusto nating lambot ng baka. Bago natin patayin yung apoy, i-make sure muna natin na pasok yung lasa sa ating panlasa. Kung sa tingin natin ay pasok na ito, maaari na natin i-serve ang ating Tiyula Itum.